Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay pahinga muna tayo ng konti sa ating mga series ng tutorials. And what I'm going to share to you now are my plans for the next few months. So, una, yung dalawang plano ko ay yung University Entrance Exams mock questions at Civil Service Exams mock questions. So, lumabas ito sa survey na pinost ko I think a few weeks ago. And nagbigay ako ng choices at itong dalawang ito ang pinakamaraming lumabas. So, kung kayo'y mag-UPCAT, mag-take na exams for Ateneo, Lasal, UST, PUP, PNU, TUP, at kung saan mang universities, state universities and private universities, hopefully, ay makatulong itong entrance exams mock questions. So, may problem tayo, tapos bibigay ko sa inyo yung solution. Pwede nyo isolve and then bigay ko sa inyo yung solution. And then after that, syempre, i-connect natin dun sa mga concepts na naaral nyo nung high school at saka nung elementary. So hopefully makatulong yan to remind you of the concepts. Syempre, i-review na rin. And of course, pareho din sa civil service exams. I don't know, marami siguro dito sa inyo na hindi nakakaalam, but most of the subscribers of Sipnayan are actually reviewing for the civil service exams. I had several on several occasions, nagre-review ako ng mga government employees na-invite ako to review the employees for the civil service exams. So, hopefully, matulungan ko rin kayo yung mga mag-exam. The third one is problems of the week. Kaya siya problems kasi tatlo yan. Papost ko every week. Actually, nag-start na ako sa Facebook page. So, tatlo yan. Meron tayong elementary school, meron tayong junior high school, tsaka isang senior high school. So, tatlong problems every week. Every Monday, pinapost ko yan sa Facebook page ng Sipnayan. So, puntahan nyo. Ito yung Facebook page. And then, yan. Ipopost ko rin yung solution. Fourthly, nagbabalak akong mag-start nung series on permutation and combination. Importante din yan, And, siguro ang susunod dyan is probability and statistics. And of course, yung algebra and geometry, siguro mga later itong dalawang ito, later months. It's either later this year or early next year, sisimulan natin yan. And gusto ko rin sana magkaroon tayo ng app of the math. Yung math app na pwede yung gamitin sa inyong klase. Marami akong alam na app, of course, at ginagamit ko naman. So hopefully, ma-share ko sa inyo dito. Siyempre, i-continue natin yung mga series natin. Siyempre, yung calculus, yung paborito nyo, Calculus, meron tayong trigonometry, Meron tayong series, hindi pa, kakasimula pa lang. Meron tayong pre-calculus, medyo matagal na ito na hindi nadudugtungan, but I plan to continue. And of course, I will be re-recording some videos, yung mga old videos natin. Kung napansin nyo, yung mga lumang videos ko ay ang pangit ng resolution, ang pangit ng sulat. It's because that time ay hindi pa ako nakakabili ng magandang software na pansulat. So, ang ginagamit ko noon ay paintbrush. So, ang paintbrush hindi talaga siya magandang whiteboard. Kasi, bitmap siya. So, hindi siya ganun kagandang isulat. So, hopefully, magustuhan niyo itong mga series natin at hopefully, ay makatulong sa inyo sa pag-aaral ninyo, sa pagtuturo ninyo. And yun, sana mag-aaral kayo sa math, kasi ang napakagandang subject ng math, kung naiintindihan nyo talaga. Well, kung gusto nyo tulungan yung Sipnayan, this is a one-man show. Ako lang yung mag-isang nagtatrabaho, and I do this during my free time. So kung gusto nyo tulungan, you can help me by sharing the Sipnayan YouTube channel to your Facebook wall, to your Twitter, and kung ano mga social media. And of course, kung gusto nyong
tumulong sa Sipnayan financially, meron tayong Patreon. No? So, pwede kayong tumulong via credit card or PayPal. You can contribute kahit $1, 50 pesos per month. Pwede naman yan. So, pangkape, no? Pangkape. Pagpuyat. And, yun, no? So, you can contribute if you want. Okay, so that's it. Hopefully, I'm looking forward to continue our tutorials, and sana mag-invite kayo ng mga kaibigan nyo. One way din pala na makatulong kayo is to invite your friends, no? Na mag-subscribe, no? Kasi mas maraming subscriber, syempre, mas-share yung Sipnayan sa maraming tao, no? Okay, see you in the next tutorial. Siguro, tutuloy natin yung calculus sa mga susunod na videos, and of course, yung mga basic math, no? Maraming salamat. See you.